Akala ko you're from originally from Kamsur. No, I'm actually from Pasay. Kasama ko yan si Rosas. Oh, another beautiful shot mula kay Alexander Evangelista. Kabila. At uy, maganda na sana yung pwesto ni doon. Itong si number 5 na si Evangelista sa kabila sa Karaburan. Hindi na shoot. Ayan na naman si Evangelista. Alahoy na tira. Pasok yan. Grabe yun, Park. May ilang pumasok ang tirang yun ni Toledana. Pero that's a good shot dahil open na open siya. Yan na naman. Alam ni Manlangit na nandun na sa unahan. Itong si Tarnate at napabaril pa sa ere because of that one. Grabe, on point, partner. Talagang alam na alam ni Jeric Tarnate ang gagawin niya dun sa sequence na yun. Oo, at alam na alam din ni Kierman Langit. Yes. Mula sa rebound na nasa unahan na ang kanyang dalawang kakampi. Na makuha nitong mga taga-Virac, partner. Tama ka dyan, this guy Avila reminds you of Bruce Bowen. He can hit those timely 3-point bombs. And ngayon talaga he is diving for the boost. Vargas all alone, but there is Tulay sa ilalim, fishing for a foul and one! Good patience on the part of Ian Tulay, partner. Talagang hinintay niya si Rasaldon na bumangga sa kanya. Batang players right now, very condition. Kaya talagang we'll see. Kung talagang sabi nga nila, only the strong survive. Yan si Baines attacking at will sumakay ka ba? And one, partner. Yan ang tirang sinasabi nating with an unwavering conviction. Yan na nga dyan. Grabe, itong si Philip Baines. Parang almost 1 against 3 yun, Yes, partner. Partner. Grabe yung find ni Tikboy doon, partner. Talagang na-recognize niya itong si Alvin Dixon na talagang tumatakbo na. Sabi nga, basta tumakbo ka lang, darating sa'yo yung bola na yan. What a penetration mula kay Eric Asas rather. 3. Short. Villacorta again with the board. Si Ubalde attacks. Ubalde. Dips you do. Wala lang talaga, partner. No questions asked. Nakuha ang kalamangan ng ganito kung hindi sila preparado. 56-28. 28 points na po ang nilalamang nitong mga nakaputi at nakamaroon. Ayan na naman si Justin Trajena at meron pang foul na nasungkit mula dito kay Mark Andrea. Hindi na ay pasok yung tira. Forbes at the post. Yan na si Toledo. Ay, Tulod. Kicks it out. Pantalion for 3. Short. Pero nandun si Okray to save the ball. What a pass, partner! Timao! Tutulad! Ilista mo na yan sa ating top 10 plays of the league. Dito sa mga teammates niya. So maganda ang nagiging resulta pag talagang si Javier ay nasa loob ng court. Oo, and sa team, kailangan ng may mga ganong kakampi kayo na talagang nagmamotivate ng kanyang mga kakampi. Yan, in heavy traffic itong si Vitalicio. At ayan, naagaw na nga. Dumagtoy with a slam dunk! What a play! And that's a crowd pleaser. Pati na dito sa panel talagang napatayo ako. Tumino kalso, lumot ko sa bangko dati, coach. But tingnan muna natin to, partner. Pero yan, may tinawag na technical partner dyan sa jump na yan. Bumitin pa siya sa sobrang gigil niya siguro. Talagang napa-extend siya sa